mga kabaho, mga taga Pangasinan, babaho nyo, yabang nyo, di kayong mga magaganda at kwapo, wala kayong pambiling sardinas, wala kayong pambili, wala kayong relief goods, kami madami. Eto kayo. Nakita nyo to? Ito kayo. Ito kayo. Ito kayo. O, mag-comment na mga ulul. O, labas nyo tapang nyo. Ilabas nyo. Ba't di nyo ilabas? Mag-comment kayo para malaman nyo yung nahanap nyo. Ang papangit nyo mga taga Pangasinan. Di kayo guwapo. Di kayo magaganda. Mga tukmol, mga